Samantala mga idol, singitan sa kalsada dahilan ng mabigat na trapiko sa Binmalay. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Handang-handa na ang Binmalay Police Station sa nakaambang responsibilidad sa pagtitiyak ng kaligtasan at kaayusan sa buong bayan ngayong holiday season. Sa eksklusibong panayam kay Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel Lester Saigo, personal lang naobserbahan ng himpilan ng mga bahagi na pinagmumula ng traffic build-up, partikular sa Nansangaan Road sa Barangay Biak, na kadalasan ay diretso hanggang pagbaba ng Manat Bridge at Nagilayan Junction. Actually, as I observed traffic, ang nagiging cause ng traffic talaga ay ang singitan doon sa paakyat ng bridge galing ng bayan ng Binmalay going to Dagupan at San Carlos. Now, kung mapipigilan natin ang singitan nila doon, actually the plan is to extend the barricade hanggang sa may Caltex para may nakapila na pag nagkaroon na ng 5 minutes go signal doon sa may Nagilayan Junction or tinatawag nilang Caltex. Hindi talaga natin mapipigilan ng jam dyan kasi ginagawa ng tulay, two-way lang siya, so nagkakaroon ng imbudo. Umuunlad ang bayan ng Binmalay, ang bayan ng Dagupan, meron tayong Lingayen, so ang Binmalay ay daanan talaga na kalsada. Nakatakdang ipresenta ang mungkahing paglalagay ng barikada hanggang sa Barangay Biak para iisa lamang ang pila ng mga sasakyan at maiwasan ang pagka-counterflow na kadalasan numerong dahilan parang mabagal na daloy ng trapiko. Tatalakayin pa ang naturang plano sa lokal na pamahalaan upang formal na maipatupad pagpatak ng holiday rush kung kailan inaasahan ang pagdoble sa dami ng mga sasakyan na dumadaan sa Binmalay na nagsisilbing tulay sa Lingayen at Dagupan. Ngayong Pasko at Bagong Taon, nasa 60 personnel ang ide-deploy upang tiyakin ang kabuang operasyon sa mandatong panatilihin ang kaligtasan ng mga Binmalenya. We will deploy around 60 personnel dito sa bayan ng Binmalay. Meron tayong i-deploy dyan sa may Nagilayan Junction or Caltex na tinatawag nila. Meron din tayo dyan sa may before bridge. At the same time dito sa may Biak, which is may corner doon na kung saan nagja-jump din dyan minsan, lalo na kapag holiday season. Wala pong dapat ipag-alala ang ating mga turista dito na bibisita sa bayan ng Binmalay kasi ang PNP po ay handa at we are fully deployed. Panawagan naman ng opisyal sa publiko at mga motorista ang pang-unawa at kooperasyon upang maging matiwasay ang pagdaraos ng mga selebrasyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.